moms! So this is it. Good morning, good afternoon na sa inyo, or good evening. Kung nasan man kayong panig ng mundo ngayon. Ay, andito na si mother. Andito na yung aking sundo. Dahil, babalik na po ako ng Cagayan de Oro. Wait lang, mother! Sundo. So, punta na ako ng airport. Mahirap nang maiwan. Thank you so much, mother. Love you. Thank you po. Ayan. Ito siya si Dox. Ah, yeah. Ah, oo nga. Sabi ko parang tagal na natin hindi rin nakita. Pero nag-ano na tayo sa Irep. Diba? Thank you so much, mother. Next rampa. Ayusin mo na yung project. Pabalikin mo ako dito. Maraming project. O, so bye-bye. Thank you. Love you. Pasok na po ako. Dito na ako. Yun ang aking nanay dito. So, yun yung ating flight going to Cebu. Okay naman siya. Let's go. I am now here in the airport, inside the airport. And ang ating flight is 5 p.m. So, it's already 12 o'clock. So, meron akong 5 hours to stay dito sa loob. So, mas okay na yun na nandito na lang ako kaysa magpa-ikot-ikot pa ako. Sobrang init sa labas, mga moms. And, ayun. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung aking yung aking ID na nakakatawa. Yung picture sa ID ko, burado. Halos di na ako makilala. Ayan, so, let's wait here. Ayan, may mga babies. Diba? Eh, pwede sa pakaganda na po talaga rin ng airport ng Puerto Princesa. Ang ganda. Diba? Pang-international na rin talaga siya. Kasi international airport na ito. Samahan niyo ko maghintay hanggang mamayang 5 p.m. bago ako lumipad ng Cebu. So, dito sa airport, mayroong makakainan. So, let's see. Tingnan natin anong pwede natin ma-order. So, this is Bento Bay. Chicken teriyaki. Oh, ito, beef penny. Ano tawag cheese beef penny? Pasta yan, no? Yung ano po, ma? Etong beef pen. Yes po, pasta po. So, nandito ako ngayon and I'm having my coffee for lunch. So, mag-coffee muna tayo kasi inaayos ko din yung mga itineraries for the Municipality of Quezon event. So, hopefully, is makuha natin, no? So, ayusin ko muna din para makapag-report na rin ako sa kanila. Wala niya anong flavor ng kape na to. So, habang naghihintay tayo ng ating flight, time check, it's already 12:30 in the afternoon and nagla-lunch na ako. Siyempre, my favorite pasta, carbs. Ay, masarap. In fairness, I love it. Gusto ko siya. Sarap. With lot of cheese and cheese. Diba? Kahit hindi na ako mag-rice. Sarap. This is good. Anong gusto ko po? Love it. Tapos ang daming sarsa. Ang daming sauce. So now, nag-early check-in ako. Sinubukan kong i-check yung aking bagay. Kasi mag-check-in na sana ako. So sabi ng teller is over baggage ako. Kaya bumili ako ng
maliit na bag. So this is under Philippine Airlines. Kaya ayusin ko yung aking maleta. Actually, nasira yung zipper niya. So kailangan ko rin siya i-check sa loob kasi medyo bulky daw. So kailangan umimpis siya kasi baka ma-charge ako ng 2,000 pesos going to Cebu, tapos another 2,000 going to Cagayan de Oro since connecting flight ako. Okay na ako dito, 100 pesos. Kaya ayusin natin yung bagahe natin. Ayusin na natin. Kailangan natin magbawas na 40. Hindi ko alam bakit bumigat siya. Wala naman makikita. Ano yung sabi naman ng Philippine Airlines is yung maleta dapat. Sobrang mahal ang baga. Ay. Kasi nalinis. Para ito yung mga malinis. Hindi ko alam bakit ko dito. Ayusin ko dito. Pilit ko kasi kaya siya nagsigat kasi. Ay, mawag yung nasira kasi. Kasi akala ko yung nabili ko yung ticket. 20 kilos dito. Yes! Hapon. Une heure, ça fait sur 600 pesos. Annabelle, tu es à l'aéroport. Ang hirap ng zipper na mag-lock. Tama ba ginagawa ko? Baliktad. Baka baliktad. So dahil sa hirap na maayos na siya, kailangan ko na siya ng gunting. So hopefully pwede na siya.
Sana may pa. Yun yung manghirap kasi siya. Yan na, finally. Ayan. Sarap ko na siya. Nasikipan ko na siya mga moms. Finally, lumit na siya. So, ipacheck na natin kung papasa na doon sa check-in bag. Oh yes, finally. Okay na yung aking gamit. Kaya lang nagitatlo yung bag ko. Good thing, pal. Well, siguro iba pa rin talaga kapag ano yung sasakyan mo. I'm not comparing pero siguro naman, I know some of you will agree kung ano yung kaibahan ng services ng ibang airlines, di ba? Yung iba talagang grabe yung higpit or what. Ay!